Ikekang Santa Iglesia, pamberi pangatawag ng debosyon at ipagayang salpatayanan, pamawagwan ng isansang karinalaban ng kapagpasisyan, diting panahon ng Kores, ideaton, king kapamataan ng Kristo, Ginoo. Amen. Linapit lang kang Jesus ng dakal na talapanyang bis at makasalanan na makiramdam. Ibubulungan na ay pariseo ng nagatuloy batas na makisalamuhay ay ikaw iti at makisunod ka rin makasalanan. Inya sinabi ni Jesus kaya iti kalimaga. At ibeto ang taong ating anak na lalaki nga naning puso. Tata, ibiyero na ako, ing mana ko. Pinitna na rin tata, ing bandino, na rin ang anak. Kay banding apinaneldo, ing urso, bisalin ay mana na at nintaya king marayong bansa. Dagalala, ing sablangay din, karingalagin asos at sinila, ing pera na, king eustong pamibiyebye, inyang agasos ng langat, ing pera na, di kamaramulandan ng iban sa kita at belipin siya kaya mo namin. Inya medyo pag-obraya, medyo matawang mabandi iban sa kita. Pepapunta neniti, imbaryo, panganyese bagay. Burinang pagkabsyan ng sarili na, agyan ka rin bumang tanaman, nakakanan na rin bagay. Dapat alam ninye kaya pisip-pisip na ikabilyana na ng ekabarang. Karakan na yung pustakan ko at sawa-sawa lang paman, kabamaku, mamamatay ko, tingdado, kemi. Magbalik ko, kang tatang ko at sabihan ko, tatang, di kasala ko king Diyos at kemi. Naku karaman dapat mayaw sa mga anak ko. Ibilang mo na ako ng meto, karingimus. Inya tinalakan niya at ibalik kang tatang. Marayo ko, ikip na yung tatang na at tutuyang medurus. Inya memulay ang sinalubong kaya, kinawal ne at meduma at nananing anak. Tatang, di kasana mo king banwa at geka, dapat karapan dapat mayaws pa. Dapat sinabi na ng tata na rinipos na. Mabalagwa kayo, dalayan kayo ni masanting dini imana ng pasulod niya kayo. Pasuluran niya yung singsing at sandalis. Kuwanan niya yung pataban na biserong bakang patan niya. Mga tamang magsaya, uling anak kong iti. Mete, dapat sinuniyang mete. May bakit niya. Dapat may akit siyang masibay at may kumisarang miksaya. At sumarita king marande, inga nakapangane, inyang pauliya at malapit na king pare. Ikaramdam yung tindigan ng tiyarakan. Inaos na imetong karimig ko sa king nanay. Namin baligyari kemi. Eki ba't naningipos? Dinataya ko'y kapatan niyo. Pepa patenin tatang iyo, ibiser ba ang pataban? Uling kapatan iyo, ibalik yung mabiye, kalang sakit. Minwaya, impangane, at bisang tunog, inyarin waling tatang, at inaune, dapat na naning pangane. Sino yung kaya kayong kinubing na laban mo, at kapilanman, era kayong pepasuka lalo? Agyang isang mo, ay yung dininan, biserong kambing, pagpagtawad mo lang, rin ka na akong kakaluburan. Yan ibang dinatangya, inganak mo yan, kami
ira king kaming imanjan, karing babay kakit taking lamanda, pepa pati epa, ing bisero, pataban, nananing tara. Anak ko, kapilanman, kaya meron ka, at keka, ing sablang bandig. Sukat tamo magsaya kumula, uling ining kamatan mo, mete, makainyan man, sinubiyang bebir, may matingin, at may aking ko. Kabataan, Maya paparita ni Ginoo. O yan yung pinagdagdag ko pamano ng Ebanghelyo ni tumula at magsaya. Ay naitubig ko ini nung mapasinan nyo yung susunod ko o yung teko ng tumiganda. Rose na. Uling itubig ko ang sangkayan mo Leitare Sunday. O yung Domingo na ning tula. Yung Domingo na ning tula. At yan yung tema na ning Domingo ay ni. Nagyan yung panahon ng Quaresma, nagyan ning pigugunaman, ning bagay sakit at baka panandakan. Dapat darang naman ng Domingo na ning tula. At natin po, insukatang ikatula. Natin sukatang ikatula. O yan, kailangan po maligdan ngayon alto. Natin sukatang ikatula. Yung sukatang ikatula, wapin yung pasalamat ta na ikakatang ng Diyos. Diyos siyang malulusan. God is a compassionate and forgiving Father. Ako yan yung meron kong pasalamatan king Diyos. King Diyos mapagpulos. Nagpuwari ang aking tao. Istorya, tingnan tayo. Tingnan tayo, yung meron ka rin anak na, yung meron ka tata, inyawad na, yung mana na. Isula kalayan po natin kasalanan na din. Natin kasalanan din inyawad po. Imana mo. Is there something wrong with asking for your inheritance? Tekan bala kong alam. Pero may kamatutuanan. Ikunin akong sabihin, di kang panganyawad ng mana, di ka na, kang tatan, wapin ikang para kenanak, metene, ikakang na. Tuturing na rin, mete, agyang magyayang ba, metene, para kayo. Ang tinanamang sasabihan, ala na kang pakyalang kanako, ala na ako namang pakyalang keka. O hindi ko rin ang sabihin. Ay na, may pakarayo kayo yun, paano hindi, hindi ko rin ang sabihin nito. Kaya kalawag na nakantatan na, paano lang, may pakyalaman, ala na kang pakyalang kanako, ala kang pakyalang keka. Ibig mo na namin dapat sa kanan. Ay niya, ito yung paragul, makapanasakit, kintaka. Sabihan na rin anak mo ito. Alayan po sinaming matsura. Pero ketang pangagawa na, ketang kayamana, wapin itigil, sasabihan, you're dead to me. Mete na ka na ako. Yala na ang pakilang keta. Ala kang pakilang ka na. Kaya yung makay na nagagawang tao, kapag ikakasama ka. Ano kung pakilaman? Lakang pakilang ka na ako. Gawang ko, nakakuri kong gawan. Ala kang pakilang. Ano kung pakilang? Nanay kayo, kung nagdagdaman mo na rin anak, yan
Uy, tayo na ito na. Masarap. Yung kadwa ng pagkakasara, wapin itapiin, inasustangan, inyaganagan tigap ng mana, kinya masamting anakis na din bakit, kinya masamting ang pamimiyagye, karakal na pera, winandas na, alaya magdiwala na ng maya, duli, gana-gana, babae, hanaki, naanak, sugar, kore ka rin, yung mamaya ang pamimiyagye, dewan. Kaya nabigyan, nanay, isang-isang na kaya na bukod ang kita umilong punta na ating pamikasana. Pwedeng bilyari kayo panganak. At yan naman, nalarawa na kang katamo, bukod ang minulong punta na ating pamikasana. Ing sabyada, di nga mga hindi nga anak, di nga pag-obraya, di lang kaya pagpapay-pamanyes at bagi. Kaya meron niya. Bisaya paman, karang tanaman, nabagyan na karang bagi, ere patikinan. So, dali mo rin ang pamagani ka. Mas bago kaya pa kung karang bagi, napanaman yung bagi, pakakagdalaya, anine. So, that became his status. He was lower than the swine. Mababayan mahuli, kesa karing bagi. Pwede, lalarawa na ating pamikasama. Di bababa ang uli. Makababa pa ka rin bagi. Yan makanita na may kakaisip-isip. Yakin niya tulog. Masanting ng lalarawan kaya katamo ng tumigil. Nangyayos yung kanyang anak, magbalik ka ng tayo. Magbalik ka ng tayo. Kanyang mabalik ka eh. Malawat siya pa na ikit niya ng tata. Ngayon, muli nagsabi yung nila. Makapanaya yung tata, makalawe niya. Panek, di malawat. Ay, tsura na yung anak na niya pinapang dalawa na yung nilawas at saka natin yung tsura yung anak na dumis na niya sigurado. Burahan niya. Ano yung sige? Okay. Marumis. Pero, akilala niya yung kita. At sabihan na kaya kata, maliwaman yung anak yung meron lain. Ngunit yung tata yung nilain. Papunta kaya ng anak na. Tengah ng peduma, inganak ng matungis, inganak ng babaw babi, peduma niya at kinawin. Isingkina na ni Domingo kay ni Carter. At kaya pamamiyang kaya kayang limana, kaya kayang singsing, kaya kayang sandalis, pawagan nila, nababayad niya, digdigan ini kaya anak, ang minumong, mababa pa karimbagi, ay niya pinalit niya, digdigan na ning anak na, anting anak na. He restored the dignity of his child as his child. Pinalit niya digdigan. Kaya di mo na ning tata, ing debat na ning anak, at binalit anting anak. Ay niya, boy, sasabihan na kaya katao, Domingo, ay niya, sukat ang tumula at pagsaya, uli nga kita ng Diyos, ang mapaglulos at maganda. Na, o tabong nakakita rin kaya katang sarili, kay lubos pamandahan ng ginagawa. Eta mo sukat, mitatakutan, magbalik ginagawa. Go back to God. Nung lalawin tayo in istorya,
ing anak yang hinunod. Yang hinunod. Pero yung tati, panayang makayang. Panayang makayang. Pakailan ko naman po yung kagawang tao, potang magkakalita mo, potang may kakasala tao. Itangin kukulot ni nga po. Pero kapinagman ay nakatagulutan ni nga po. Bakot ang marap ka, makayarap neke ka. Potang marap ka, makayarap neke. Ay niyapin at sinake nung marap kang masibay king ako. Ano nakakang bilitan? Ay niyapin o hindi kalurang kabagal intula na ning Domingo ngayon. That we should never fear God even when we sin. Hindi kaya ng kagalawan, ako, tatawaran na kaya ng ako. Uli-uli, never kung pangisa. Ngayon, pakinggan ka rin. Patawaran. Sa teta ko sa akin kanina, meron niya may kasalanan na niya yung patawaran. There's still one sin that God cannot forgive. Di kung meron mga kasalanan na nakapatawaran, di nga kong yun. At wapin kita, in kasalanan ka na laban in Espiritu Santo. It is the sin against the Holy Spirit. Nagyan ko yung kasalanan na yun. O tene at yung patawaran ni nga kong yun. Di kasalanan na yun, kanya ene ang patawaran ni nga kong yun. Uling ene bubuklan, ikakag sarili, kipapamatawad, it's a sin against the Spirit na namin. Ine tatagdapan, ay namin nagdarapot ang matema. Eka, pagbalik ka. Itabang, sisyas mo na yung lubos, yung puso mo, at mo na hayaan man, yung banal Espiritu na manibobra at palambutan yung puso, doon magkasyas ka, ay yamin, makanano na kami ng patawaran. Nung ikabis, kaya ng oras ng kanyang kamatayan, kapamuring manyaman kapatawaran. Nakakatawa. That's the sin against the Holy Spirit. Nya, ni uling pipin, tuturunan kayo na ni Diyos malulusan at mapapatawa. Ay niya, matulang, makapupot na niya, it's one of my favorite kipamang lalaki o pamangilala kong tingnan. Siyempre, bago mo na yung manikaya ko sa ito, bago mo na yung ingkaya kang tingin, bago mo naman ingkaya kang nagawang kasalanan. And yet, you know that God is forgiving. Namuha nga isip ko, apat na para. And 40 years in the priesthood, the reason is, aliuli na din, marapat ko, kaya gagawin pa. Doon ay ulit na ni Luz na ningakong ito ka na. Nako, dalakon. Nako, katabili, kaya may kahit abili ko, nako ko rin, katabili. Mapa naman ningakong ito, mapamatawad yun. Mapagpulos yun. O itapo, magkakalikang misa. Saksaka na ang sumpa, hindi ang tanggapan. Ngayon na ka pagsagyan, ngayon na ka kakilalanan.
Muli na ni arapat. Dahil tayo pa ikakang ito. Pakaras ke pamagkamali, pakaras ke pamikasada. Dahil tayo pa ikakang ito. O talagang kaya kayo pegari, nagkamali, anak mo, manali ka. Tatali ka na. Mahilig kang manali. Mahilig kang tatabili. Mahilig kang mayumpa. Mahilig kang sabihan. Mahilig kang makipagkawani. Mahilig kang kapin. May niyalaking puso. Kari-kari wang taong bigkamali kayo. Kari-kari wang taong bigkasala kayo. And that is why I am happy that God is not like us. Kaya tayo kalupay lang. Iyan po marunong pa sa lahat. Kung hindi tayo kalupay lang. Ang Diyos, malulusan niya at mapapakalo at mapapatawag. Panay makakulat at puso kaya taong sisisi at papakumbaba. Makaputla siya, makaputla at puso kaya taong sisisi at mapakumbaba. Uwinta, ingkaya ng Diyos. Sana malagkat na ng galing na pakiban, takman niyo at pinasan ingganaka ng Diyos. Taste and see the goodness of the Lord. O yan, yung nalalala po ng gumit ko ay ingganaka, yung sukat ang tulang, tingin ka ng Diyos. Diyos siya malusan at maganda. Talaga ngayon
Pero kaya po cancer, inumpisa ng bayan, uling po nagkaabayo schedule. Then, paring inimbitata mo po pag-umpisa. Ay niya, dito talaga mag-umpisa, kaya mo kayong penitensya o sakripisyo, mag-umpisa kayo niya ng power. Mag-start siya po 4:30, presko ng pagya. Baka mag-start na 5, mag-presko po pagya, o na mag-umpisa kayo. So, sana po, di na kayang oras, yung pang-umpisa, kaya daratang na Miyerkules, at 4:30, tinggan pa na po. Nagyaman ng power, mag-iis, magpenitensya, magsakripisyo, magkanina, ng kasalanan, tunay lang ng patawa. Kaya sana po, hindi niya yung oras ito. Kaya talagang po rin paling data, kaya bilang po wala lang, kaya data papang-umpisa, kaya data Miyerkules. Talagang po, para kinawin talaga. O Diyos, ikay pag-iasala, kaligsan ng taong pipabayin kaibigan. Pasalan mo lang yung puso, kinaslan ng grasya. Baka kaming isip parati, karetang patampa at makaibigay pula, kindibinong kamalan, at haluran na kang pinmong katama. Iriyan kami, king kamagdagaan ng Kristo, Ino. At Ino. Mantali yung kepeyo. Mating Diyos sa may mayang totoo. Bendisyon na. At gawa daw sa malinis. Din puso. Kingin pa, kinganak, at King Espiritu Santo. Mamaya po ngayon ni King kapayapan ng ulitin at ang mga ulitin ang misa. Salamat ng Diyos, kaya kayo po kaya kailangan.